nang gagalaiti ako sa'yo dahil ang dami mo nang nilulokong tao. Ano, naghahanap ka na naman ng maluloko? Ano ba yung klaseng mayaman? Pa-share? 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 Pa-share ng alin? Ha? Ano ba ang pinaglalaban ko dito? Bakit ako nagmumura? Kasi gutom sila, hindi yung malaitin! Um, ay, anong oras na? Tignan nyo yung oras, mga kapatid. Linggo. Hindi <laughs> po ako natutulog. Alas tres na ho ng madaling araw. ayano alas tres na. Oo. At uh, ako po nire-review ko huy, yung mga bigas na ipapasilitate. Uh, kasi po, nung bago nag uh, bago nag Santo, nag-lockdown po tayo ng Webe Santo. Naipit ho yung ibang mga bigas. Naubos ho yung sa kabanatuan. So sa Tugigaraw pa ho tayo galing nagpakuha ng bigas sa Cagayan. Doon ho sa dulo. Tugigaraw-Cagayan pa ho. Kaya nauna ho nating bigyan yung Bayan ng Santa Teresita ng limang tonelada. Igig. Uh, tsaka yung 3rd District ng labing limang tonelada. DSWD sampung tonelada. Uh, yun po. Meron lamang po akong gustong linawin. At uh, Uh, mamaya ako na ho, papasalamatan tong si Verdillo. Ito si Oliver Berdillo. Ha? Ah, saglit lang. Uh, may, na, may nabalitaan ho kasi ako na si Mystica raw ay nagngangak ngak Ngangangak-ngak. kanya-kanya kayong payabang dyan. Hindi nyo alam, o oh, sige, pinapakita nyo nga. Pero, ha, ilang porsyento lang yung pinapakain ninyo. Mas marami ang nagugutom at hindi nabigyan. Putang ina! Ngayon kayo magyaban! Go out there! Magbalot na kayo! Actually po, uh, nung araw na nag-message sa akin si Mistika at nagre-request ng 100 kaban, uh, ang nangyari po ay naubos po ang bigas dito. Pero kinabukasan po lahat ng natirang bigas, almost isang tonelada. Isang tonelada po mahigit. Ay ibinigay po natin sa barangay Santo Domingo, Quezon City, doon daw na nasunugan. Sa pangunguna po ni Captain Michelle Ann Yu. Ayan po yung pangalan Captain Michelle and you. So, Mistika, bago mo sana ako tirahin Tignan mo muna yung effort ko Kasi unang-una, hindi ko obligasyon yan Pero dahil nag-request ka sa akin At uh, dahil gusto kong tugunan Antimano, kinabukasan lahat ng naiwan bigas dito Ulitin ko, Mistika, isang tonelada ha? One tons of rice pinatawag ko agad si Barangay Captain Michelle Anyu para pick upin dito. Yun yung kahuli-hulihang bigas bago abutan ng lockdown. So ang gawin mo mistika, mag-verify ka munang mabuti. Tanungin mo yung Barangay Kapitan dahil ang sabi mo Barangay Kapitan ng Santo Domingo sa Quezon City. So yun, ang Barangay Kapitan si Michelle Anyu. Paano ko makikilala? Punta ka sa kanya, tanungin mo kung nakakuha ba talaga ng isang tonelada. Okay? Alam nyo, ako napapagod minsan. Alam nyo kung bakit? Una higit sa lahat, hindi ko ito obligasyon. Pero dahil sa tanging layunin ng isang pusong mapagmahal sa ating mga kababayan, kaya ito po ay aking ginagawa. Nakuha niyo po. Huwag niyo na akong batikusin. Eh, inuubos ko na nga lahat ng kung ano meron ako, maipamigay lang sa taong bayan. Tignan niyo, madaling araw na naman, linggo na ng pagkabuhay. Ako'y patuloy pa rin gumagawa. Eh, huwag na ho kayong bumatikos, huwag na ako kayong dumakdak. Kuda kayo ng kuda, wala namang kayong ginagawa, di ba? gumawa kayo bago kayo kumuda. Eh, kuda kayo ng kuda. Hala naman kayong ginagawa. Di ho ba? Eh, de, kung gusto nyo, ah, pagkatapos ng COVID, yung ibubuga ng bunga nga nyo, magkita tayo ng harap-harapan, eh, di magsuntukan na lang tayo, di ba? Nakakapagod kayo eh. Di ho ba? E, Imbes na, kumu na kuda ka ng kuda kung ano meron ka itulong mo. Kailangan-kailangan tayo ng lipunan. Kailangan-kailangan tayo ng gobyerno. Nakakapikon na ho eh. Pagod na ho yung nararamdaman ko eh. Pero ang tanging natitira na lang hong lakas sa akin, yung makita kong maihangon yung ating mga kababayan sa, sa kahirapan eh. Ha? Masustain man lang yung pangangailangan ng ating mga taong bayan. Makaligtas man lang dito sa ating pinagdadaanan na, ka, na krisis. Di ba, ba? At gusto ko sana panoorin nyo itong isang video na to Hindi ko kilala itong babaeng ito. Uh, hindi ko to kilala. Okay, panoorin nyo nga ho. Shout out sa mga binigyan ng Leo Marcos na to. Lumabas na kayo. Magpasalamat kayo sa kanya at pinamudmudan kayo ng bariyang kayamanan niya. Aantayin ko ang mga shout out ha. Bukas magfa-follow up ulit ako kung kung nakapag nakapagpamudmud ka na. Ayoko lang banggitin eh. Ha, pero bukas hindi ko makayanan. gitin ko kung kanina nang galing to. Kung sino ang nagpangudmud na ito ng libu-libong libu libong libu, libu scarf. Bukas sasabihin ko kung sino pangalan. Sana naman ma'am, lumabas ka na. Huwag ka nang matakot. Kami ang kakampi mo, kami ang magtatanggol sa'yo. Nasa Amerika lang eh. Nagtatago dahil sa takot. Tinakot ng gago na yan. Hindi na talaga ko makapagpigil sa'yo. Ha? Bumalik ka na kung saan kalupalop ng galing. O, oh, bukas ha? magpa up ako mga kababayan. Kung saan siya nagpamudmod. Magpasalamat kay sa kanya kung saan nagpamudmod yan. Aantayin ko bukas ng umaga o di kay ganitong oras. magpa up po ako. Kayong mga nakakapanood nito huwag kayong magpapalin lang sa taong yan sa isang kilong bigas, limang kilong bigas, na may kasamang konting ano, hindi totoong tulong yan. Napanood nyo? Ang bastos ng bunganga, no? Hindi ko hoto kilala, pero pakikilala nyo na lang. <laughs> Ang masasabi ko lang sa kanya, lahat ng lumalabas sa bunganga mo, ale, walang substance. Huwag mo akong i-ignite, hindi kila kilala. At wala akong panahong kilalanin ka. Pero kung sino ka man, ah, kung sino ka man, wala yung bunga nga mo, walang substance. Masyadong bastos at balahura. Mag-aral ka siguro ng konti. Sana matuto ka ng tinatawag na etiquette decorum. Ha? Alam mo ba, Ali, kung ano yung etiquette decorum? Etiquette decorum imply observance of the formal requirement governing a person's behavior in polite society and a sense of whatever is appropriate for a person of good breeding with high moral manners, value, and good taste. Wala ka lahat nun. Basura yung bunganga mo. Bahala na taong bayan sa'yo. Kung sino man siguro nakakakilala rito, oh, bahala na kayo sa kanila. Pero wala akong panahon kilalanin yan. Walang substance na nilalaman ng bunganga ng babae yan